Globe guys, SIM with mag-unboxing free tayo. tumbler. Ito ay nabili ko sa Shopee worth 160 pesos. Kasama na dito ang shipping fee. So, i-unbox na natin. And cutter. Ano ba yan? Sabi ako. Ah! Nakita ko. Nakita itong ano? Laina. May hiling. Ba? Shopee. Shopee. Ihilig ang kahon. Ano yan? Ito na yan. Ito yung free. So, this is a globe tumbler. Plastic siya. Tapos, Ito yan. Parang ito yung binili ko talaga. This is a Globe SIM with 25 gig. naihiling.